babalik yan. Very perfect, diba? Babalikin niya. Pwede yung mga nakaraang buwan na yun. Oo, tapos alam mo yung mula nung nagka-relasyon kayong dalawa, ay, galit lahat na siya. hindi mo ko inilibre nung ganyan, nung mansari natin. Bakit yung mansari natin? Wala ka man lang pa-cake, pa-surprise, pa-ganito, pa-ganyan. Grabe ka. Para sa'yo ba necessary na dapat every mansari special? I mean, dapat lagi may ginagawa siya, gano'n. Oo. Alam mo ito pero everyday, gano'n. Grabe! Ito. Naman, alam mo yun, it's not yung pabongga, it's the thought that counts. So dapat naaalala ka. Oo, yun yung ano ko. Ito i-reveal ko lamang. Para sa mga... I-reveal lamang para sa mga kalalakihan, no? Ang mga lalaki kasi may takot sila. Minsan. Ganito yan. Di ma-appreciate siya. Oo, tapos syempre ganito. Syempre parang ikaw nakakita ka ng napakabongga sa social media. Oo. Nagiget mo. Oo. Lalo na pag tumatiming sa mansari yung dalawa tapos biglang nakapanood siya ng sobrang bonggang. Tapos si ate girl isi-send yung link kay Kuya Boy. Siyempre ikaw na boy, aburido ka. Pressure dito. Wala akong pera, di ba? Ganon. At ang ano dyan. Kaya i-message mo, alam mo, basta kahit anong mangyari, mahal na mahal kita. Ganon na lang. Oo. Pero alam mo ba, pag sinasabi ng lalaki yun, napakasakit sa kalooban nila yun. Na ganon na lang yung magagawa nila. Kasi hanggat kaya nila, sa totoo lang, gusto naman nilang iparamdam sa mga kababaihan. Talaga ba? Oo. Parang nature niya yung pagiging giver, ibigay ang lahat. Sa bagay, ang lalaki naman can relate para mag-provide. Tama. Provider talaga sila. Talagang, alam mo yun, napakasakit sa amin pagka hindi namin mai-provide yung mga gusto ninyo, yung mga luho ninyo. Kasi ego yan no? Best friend. Napakasakit. Kaya naman best friend, ito pa, kaya minsan, gusto man nilang gawing bonggang-bongga yung isang mansari nyo. Ang problema, pag bongga yung first mansari nyo, dapat the second mansari, mas bongga na naman. Talaga, yun ang nasa isip nyo. Dapat mas nagiging special, ganon? Ito gusto namin malaman kasi ganito yung kaisipan namin. Sa inyo bang mga kababaihan, kunwari bongga sa unang mansari, sa second mansari at hindi siya, kunwari wala siyang nagawa. Nakakagulat yun. Nag-iisip kayo, di ba? Oo, galit pa siya sa akin, ganon. Adi sabihin niya, uy, pasensya ka na, nagkataon kasi, wala ako ngayon, pero, ganon, maniniwala naman kayo sa ganon? Oo, ako, mapaniwalain ako, alam mo yan, uy, alam mo, masakit sa aming mga kalalakihan minsan na yan ang isang problema ng mga relasyon. Oo, yung mga lalaki, hindi sila nag-admit na, kunwari, may wala ng pera. Problems, ganyan, parang gusto nila, sasabihin nila sa girlfriend nila pagtapos na, pag may solution na, na-solve na. Kasi ayaw namin na namumroblema ang mga babae. Pero feeling nyo dalagdag pa kayo. Oo, parang alam mo yung hindi kasi feeling namin pag namumroblema kayo, alam mo yun, na-stress din kami. Ay, pero, sa bagay na-stress kayo kasi na-stress kami. Oo, ganun yun. Pero nga lang best friend, sa mga kalalakihan, ugaliin natin na mag-open up sa mga problema natin. Healthy yun sa relationship. Tama. Kasi isama mo siya, di ba? Kung kasama siya sa pangarap mo, isama mo rin siya sa problema mo. Tama! Mamaya siya pala yung problema mo. Kaya nga, di ba? Sa for sickness and in health. Ano pa yung isa? Tama ba? For better or for worse. Oh, for better or for worse. Dapat nandun siya. Dapat alam din niya yung worst part ng buhay mo. Tama. Wag kang feeling na gusto mo yung magaganda lang na side. Alam niya. Yung magagaan na side lang, 'di ba? Hindi ka sama Superman. Kaya din yung mga babae ma-feeling. 'Di ba na ay kaya to ng jowa ko kasi mayaman yun mapera yun, maano yun Hindi mo kasi siya ini-inform, 'di ba? Na nahihirapan ka rin, nakakaloka ka ate. Nagpaka mayaman ka sa kanya, tapos nung nagdemand na siya ng kayamanan, aburido ka. Kasi hindi mo naman sinasabi yung totoo. Magpakatotoo rin kasi yung mga lalaki. Bakit, di ba, aminin mo, kuya, kung hindi na carry bells? Sabihin mo na wala ka ng pera. Oo. Pass muna tayo, di ba? O kaya yung, alam mo sa akin ewan ko kasi depende sa mga babae siguro, yung simpleng celebration lang. Ang mahalaga kasi, nandun kayong dalawa, getting stronger, kaya. What kind of, simpleng celebration is that? Ano yung mga simpleng celebration para sa'yo? Punta siya sa bahay namin. Okay na yun. Hindi naman kailangan magarbo na. Magdala siya ng singkamas. Okay na yun. Oo, basta. Parang ano rin yun, Yun yung mahalaga, yung magkasama kayo doon sa celebration. Ang hirap naman nung celebrate kayo, tas malayo. Uy, alam mo, masakit minsan sa amin. Sa mga kalalakihan, ito rin ang side namin. Pag wala kasi kaming pera, tapos mansari. Mansari, aburido yung mga yan, lalo na pag wala silang pang-treat sa'yo.
Talaga ba? Kasi alam mo, eto kasi yun. Hindi ko kasi alam. Ang feeling naming mga kalalakihan, pagka walang-wala na kami or we are on our worst na, feeling namin, baka ipagpalit nyo na kami. Talaga? Kasi alam mo, insecure kayo? Hindi kayo... Kasi we admit naman na marami rin naman na may better na lalaki para sa kanya na makakapag-provide sa kanya ng gusto niya, na maaayon sa kanya ng deserve niya. Lalo na kung kayong mga babae, meron kayong tropa na may boyfriend, tapos alam mo yung parang sobrang... Tapos lagi mo pa kinukwento, uy, alam mo ba baby, yung boyfriend ni ganito ganyan. Oo, di ba? Magkasama, nakakotse sila, di ba? Ano na napipil mo nun pag ganun sa mga lalaki? Pressured. Yeah, nape-pressured, tapos masakit sa amin. Kaya mo na baby, tayo naman madami tayong driver, isang tawag lang natin, isang taas lang ng kamay ko. Humihinto yung mga yan. 7 piso lang kailangan na. Naku naman. Kasi naman yung mga ibang babae, gingetere, no? Kaya lang nagbo-boyfriend para lang may mailagay sa social media, ganyan-ganyan. Para may maipakita, di ba? Meron, alam mo, best friend Lado, meron naman akong kilala. Sobrang ganda-ganda. Travel sila ng travel, magjowa sila. Pero sa totoong buhay, sa social media, sobrang ganda. Pero yung nangyayari sa realidad, may utang silang dalawa, tapos palagi sila nag-aaway, immature yung babae, yung mga, tapos yung lalaki aburido din, diba? Kasi nga ang immature ni ate girl. Parang pag naubusan na ng pera, wala na silang panggastos, panglabas. Tapos yung wala babae, ng buhay, ganun, di ba? Ang hirap ng ganun kasi yung babae, pinipressure niya yung lalaki kasi yung friend ko doon. Pinipressure niya yung friend ko na mag-travel tayo, pumunta tayo sa beach, magganito, kumain tayo sa mga ganyan-ganyan. Mansari natin, gusto ko yung damit ni ganito na artista na ganyan. Naman. Sobrang kawawa. Pero dahil yung lalaki, mahal niya, at ganyan yung mga lalaki bulag-bulagan, magpapaka-superman talaga yan. Totoo, yun yung kaibigan ko ngayon. Ang sarap niya look na ka. Best friend ko kasi wala akong magawa. Sino mas gusto mong batukan? Yung babae o yung lalaki? Dalawa sila. Sa totoo lang. Diba? Para sa akin naman. Demand yung babae. Sa mga babae, wag naman kayo masyadong demanding. Pero din naman kasi, yung best friend ko din, ayaw din magsabi na medyo di na natin kaya yan, ate girl. Baby, medyo tayo dyan diba? Ang problema rin kasi minsan, yung mga babae, baka hindi nila kasi ma-accept. Alam mo yung pagka sinabing wala ng pera, baka... Alam mo, kami kasing mga lalaki, alam namin kung papaano nyo i-handle yung mga ganong situation. Alam mo, best friend, ang pinakamasakit pa doon, binigay mo lahat, tapos nakakita ng iba. Iwan ka sa ere. Diba? Sakit yun yung ano nyo rin diba? Sa mga lalaki. Yun. Na binigay ko na lahat, nakakita na may kotse nga, ganyan. Isinakay, wala na. Pagbalik, may kasama na siya. Panis. Panis ang relasyon. Diba? Wala. Sasabihin niya, sinakay lang ako, hinatid ako sa bahay. Pag uwi ko, may kasama na ako. Tatlo na sila. Kaya yung mga lalaki, wag nilang yung babae, kuhanin sa mga material na bagay, sa mga ganon. Diba? Wag nilang masyado i-spoil. Wag nilang i-build up yung relasyon nila sa ganon. Kung hindi talaga sa responsibility, sa commitment, sa pagmamahal. Tama ka. Kasi pag ganyan, talaga yan nakakapagod yan, best friend. Tsaka nakakauta. Ano ba naman itong babae ito? Materialistic, pero okay lang, mahal ko Ito. Mga ganyan. Kakagigil ka, bala ka. Siguro kailangan mag-usap sila ng maayos, di ba? Kasi minsan parang, alam mo yun, pag yung nag-demand, kasi yung babae minsan demanding din. Saka yung mga babae, masyado silang sa social media na nakita lang nila na ganito, gusto na rin nila, ganyan. Ang sarap sabihan na, bakit magulang ka ba niya? Best friend, magulang ka ba niya? Huwag kang nakikinig dyan palagi, porque girlfriend mo, pakikinggan mo lagi. Yung mga kasi, yung ibang mga lalaki, nainis din ako. Diba? Ang pinapakinggan lang nila, yung girlfriend nila, nawawala na yung mga best friend nila. Nawawala na rin pati family nila minsan. Yung lahat na buong sweldo niya, nandun na kay ating girl. Tapos, ito naman, sa mga kababaihan, wag naman purki nabasa nyo sa social media na ang ugali ng mga babae ay ganito. Ang ugali ng mga babae. Find your sa buhay mo, di ba? Diba kunwari, lalagyan ka, find your dado kansyonero in this world full of ganito-ganyang lalaki. Masakit yun sa lalaki. Tumataas yung pitch ko talaga sa mga babaeng ganyan na diba? Hello, hindi lahat ng lalaki magkakakotse, may pera. Magkakaparehas. Pero ganun pa man din, wala man siyang kotse. Yung mga ganyan. Wala man siyang kotse, wala man siyang pera, wala man siyang magandang cellphone pang picture sa'yo, pang Instagram mo. Totoo dyan. Diba?
best friend, mahal ka niya. Yun ang importante doon. Tama! Doon naman tatagalin din naman sa mga picture mo eh. Nakakaano ka din, nakakaloka ka din ate. Gusto mo lang madaming likes, ginagamit mo pa yung boyfriend. Ano ba, be? Ayusin mo naman, be. Galit na galit. Salamat sa cellphone mo. Be, wala pa tayong magandang kuha, be. Ay, totoo yan. Alam mo, may mga kakilala akong ganyan. Yung ginagawa nilang photographer ang kanilang boyfriend. Si boyfriend naman, dahil mahal. Sige, pipicturean kita. Pasmado. Walang nakuhang maganda. Ay, di ba? Na-imagine mo ba kung kumukuha ng picture yung isang pasmadon? Puro blurred. Binilan siya ng tripod. O binilan pa niya ng tripod yung girlfriend niya. Dala-dala niya pag nagde-date sila palagi. Para lamang Naku, best friend. Alam nyo, hindi naman material na bagay importante. Ang importante dyan is yung relationship ng dalawa. Tama. Alam mo, kaya dapat bago tayo pumasok sa relasyon, best friend, evaluate muna natin bakit tayo papasok doon. Tama ka dyan. Ano yung purpose natin? Bakit tayo magjojowa? Para lang ba may pang social media? Para lang masabi na may boyfriend ka? Kaya nga, para lang pantapal sa kalungkutan mo. Hello, ate girl, wag kang user. Diba? Tama. Ang dami dyan user eh. Malungkot ako, mag-isa ako. Makahanap na ng jowa, Bel. Yung iba naman, nag-break kami. Andyan ka ba? Okay ka ba? Ay, riba. Diba? Ay, nako. Kailangan ko nang makakasama ngayon. A shoulder to lean on. Pagkatapos nag-lean on silang dalawa, patay. Diba? May ganon. Talaga ba? Dahil sa sama ng loob, sumama sa ibang lalaki. Ayan, dead. On arrival. Diba? Sinamantala ni boy naman. Ang dami pa naman mapagsamantalang lalaki sa mga ganyan. Siyempre, nandyan na eh. Hindi mo pa ba igagrab? Etong babaeng to, kailangan niya ng tulong. Ako ang superhero niya ngayon. Ganon yun. Super. Kaya better sa mga kababayan, pag broken-hearted kayo, tawagin nyo, friend yung babae. Magulang nyo, nanay nyo. Kasi ang pinaka nakakaintindi sa inyo. Maganda rin yun. Magandang yun. Nanay nyo. Hindi yung tropa mong mapagsamantala. Hindi yung nanliligaw sa'yo. Oo. Sakit ng puso ko. Shot tayo. Patay na, sinat ka rin niya. Shot ka din. Kala mo Nako, maraming salamat sa'yo. Ang dami naming natutunan ngayong gabi. Speaking of Best Friend Casey Sandalan, susunod ka na sa programang iConfessions sa 9 p.m. to 1 a.m. po yan. Mas marami pa kayong matututunan. Kaya tumutok na kayo, mga best friend. Ako naman sa araw ng bukas, alas 8 hanggang alas 11 ng gabi, programang Ay sa Umaga. And also, Ay sa Gabi, alas 6 hanggang alas 9. Best Friend Dado Cancionero, dito lang sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kaya tuwing Pasko ay dumarating na. Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Iba nga ang Pasko noong isang taon sa ating hapag may
tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na siksi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 9:06 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is the FM station of RMN Radio Mindanao Network in Dagupan. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. There are times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold of the night. I just can't believe that you are mine now. You are just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forevermore. All those years
to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you would be mine. I just can't believe that you are mine now. You are just a dream that I want to. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forevermore. Time and again, there are these changes that we cannot end. Sure as time keeps going on and on, my love for you will be I just can't believe that you are mine now. You are just a dream that I want to. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever, our love will stay together. You were all I need to be here with forevermore. Forevermore. You're all I need to be here with forevermore. IFM ay aking best friend. I hear you're taking the town again, having a good time with all your good time friends. I don't think that you think of me. You're on your own now, and I'm alone and free. I know that I should get on with my life, but a life lived without you could never be right. As long as the stars shine down from the heavens, long as the rivers run to the sea, I'll never get over you getting over me. I try to smile so the hurt won't show. Tell everybody that I was glad to see you go, but the tears just won't go away. Loneliness found me, looks like it's here to stay. I know that I ought to find someone new, but all I find is myself always thinking of you. As long
best friend. Makwarta? Takupit labat manaya. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:17 na. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. My toes, my knees, my crushes manhid. Hi mga best friend, bukod sa crush mo, ano pa ba yung pinapamanhid ka? Grabe kasi sa sakit, grabe kasi best friend sa negative emotions. Ano man yan best friend? Pag-usapan natin yan dito sa programang iConfessions, ang programang sadyang ginawa para makinig, dumamay at tumulong sa'yo. Kaya naman best friend, maya-maya sa ating pagbabalik ay tumawag ka na 0919-411-7714 or 0915-577-5283 at i-confessions muna yan. O kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan, i-search, i-like at i-message best friend. Ano man yung pinagdaraanan mo ngayong gabing ito at mag-text 0949-614-0306. Diba? Napakaraming paraan best friend para ikaw ay makapag-iConfessions ngayong gabi. Kung hindi rin naman kaya, sige, may telephone tayo. Bigay ko na nga sa inyo 6322555. Madami. Sa inyong mga pasandala, best friend, 0949-614-0306. Kaya sa ating FB page, KZ Sandalan. Ang nag-iisa mong best friend radio station, nakikinig ka. 104.7 IFM na Dagupan, Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Took a moment and I realized
to greet me, brighten someone else's day. She took your smile away and left me with just memories all at once. Ever since I met you, you're the only love I've known, and I can't forget you, though I must face it all alone. All at once, I'm drifting on a lonely sea, wishing you'd come back to me, and that's all
matrona daw siya, pero may boyfriend siya. Siguro mas bata sa kanya ito. 1 year and 6 months. Madalas silang mag-away. At walang tiwala daw sa kanya. Paano daw ba maibabalik ang tiwala ng isang tao? Pero hindi naman natin alam. Ita-text niya tayo later. 0933, text mo ako kung ano yung mga pinag-aawayan nyo. Lagi daw sila nag-aaway. Best friend, ano bang tips nyo? Ano bang advice ninyo? At ano mga kuro-kuro ninyo? Kasi mukhang malaki ang gap dahil ang tawag niya sa sarili niya, matrona. And 1 year and 6 months sila na kanyang boyfriend. Pero dumating kung kailan naman sila tumatagal at saka naman nagkakaroon ng mga away-away na bawat araw na lang, 'di ba, bawat oras na lang yung away nila, hindi na napapahinga. Kaya naman, best friend, advisean mo siya. Mamaya text mo ako. Ngayon na, ikaw, sige. Text mo ako, best friend, 0949-614-0306. O kaya naman, tumawag ka mamaya sa ating pagbabalik. 0919-411-7714 or 0915-55. Sandalan. Sa iyong mga pasandal, best friend, KZ Sandalan, FB page, i-search, i-like, at mag-message ka doon. O kaya naman, sa 0949-614-0306. Eto, nagpapasandal, hello po. Pabati naman po ako, Ate KZ, sa crush ko na si Mechi De Vera Banawa, at saka mga teacher ko sa Bayawas Integrated School. Happy Teacher's Day po from Mr. Sutil. Uy, may ang daming best friend natin, mga sutil, pero kahit na ganyan, sila talaga yung super nagmamahal sa kanilang mga teachers. Yon. Hashtag IFM ang best friend ko. Magandang gabi po. Pabati naman po kami dito sa Kalye Pogi, Kalasyaw, sa pinaka maganda at pinaka sexy, pinaka mabait. Wala nang mahihiling pa naming advisor na si Mrs. Mariles Sarmiento of CC ng school nila Advance. Happy Teachers Day, our beloved teacher. HUMSSC loves you so much. Kahit napakapiloso po namin. Pabati na rin po ako. Jocelyn po ito, salamat. Dahil na nga, malapit na, best friend, na tayo ay isa-celebrate ang ating appreciation sa ating mga teachers. Alam nyo, naalala ko yan noon. Grabe naman yung maka noon. And then ang elementary at saka high school. Ay, hindi pala college, no? Ano ba yun? College, mga best friend. May nakita ako na sinalubong nila yung kanilang prof sa sobrang love nila, 'di ba? Inabangan nila na pumasok, tapos binigyan nila ng flowers, ang ganyan, sinurprise nila. Di syempre, ang teacher tuwan-tuwa, 'di ba? Alam niyo mga best friends, lalo na sa mga estudyante natin na nakikinig ngayong gabi, bakit hindi nyo i-surprise yung teacher nyo sa Teachers Day? Total, lagi na naman kayo ang sino-surprise quiz, surprise test, 'di ba? I-surprise nyo rin naman sila. Huwag kayo pumasok. Surprise! Walang pasok. Hindi, charot lang. Yung i-surprise natin na sila in a loving way, na ipa-feel natin sa kanila na na-appreciate natin sila. Kasi hindi naman araw-araw mapaparamdam natin sa kanila, lalo na, 'di ba, puro tension na lang sa room natin kasi sobrang daming ginagawa, ang daming pinapagawa ng mga teacher, ang daming dapat aralin. Kaya ito yung opportunity natin na hindi man araw-araw, may isang araw na masabi natin sa ating mga prof na kahit masungit sila, kahit lagi nila tayo na mapapagalitan, na-appreciate natin na sila sa buhay nila, na 'di ba, na ini-spend nila, binibigay nila para lang matuto tayo, magkaroon tayo ng kaalaman, mga ganoon, best friend. Kaya dapat hindi lang puro jowa-jowa may sinusurprise mo, pabonggahin mo rin yan sa prof mo. Ayun na. Kaya ngayong gabi, naku, pag-isipan mo na yan. Katulad kunwari, pizza ka ba? Sabi, ma'am, pizza ka ba? Bakit?
Hoy, lalo na yung mga dyan na crush yung teacher nila kasi pogi, kasi cute, kasi maganda. Sabi mo, ma'am, pizza ka ba? Sasabihin nung paulit-ulit, KZ, pizza ka siya. Crush kasi kita mo, ba? Ay, ito ang crush na crush mo. Nakasama mo hanggang alauna ng madaling araw. KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. You're all I want for Christmas. All I want my whole life through. Each day is just like Christmas. Anytime that I'm with you, you're all I want for Christmas. And if all my dreams come true, then I'll awake on Christmas morning and find stockings filled with you. Sweetheart, sorry wala kasi akong kayang ibigay sa'yo kundi Christmas card. Pero di bale, andito naman ako, di ba? Mas mahal mo ako kaysa sa Christmas card, di ba? Pero meron pa akong isang regalo sa'yo. Ibubulong ko sa'yo. Do you know that I love you very, very much? That I'll awake on Christmas morning and find stockings filled with you. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatilihin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie.
Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 10 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is the FM station of RMN Radio Mindanao Network in Dagupan. 104.7. Hit after hit, IFM. Dance with you. Promise me you're mine tonight. I won't wait in line tonight while the lights are low. I'll never let you go. Did I dream that we danced forever in a wish that we made together?
of these golden memories. Ay aking best friend. I can't stand to fly. I'm not that naive. I'm just out to find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside a train. And it's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to lie about a home I'll never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even heroes have the right to bleed. I may be disturbed, but won't you concede? Even heroes have the right to dream. And it's not easy to be me. Up here, away from me. Well, it's alright. You can all sleep sound tonight. I'm not crazy or anything. I can't stand to fly. I'm not that naive. Men want men to ride with clouds between their knees. I'm only a man in a silly red sheet, taken for kryptonite on this one-way street. Only a man in a 4-day red sheet, looking for special things
That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Ang puti-putid picture na Edit Labat Manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy-bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:11 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, ang atin pong tinutulungan ng ating best friend texter kung saan ay masabata sa kanya yung kanyang karelasyon. Pagkatapos best friend, lagi silang nag-aaway. Babae siya ha. Yung boyfriend niya, mas bata sa kanya. Tapos 1 year and 6 months na sila. Tapos lagi silang nag-aaway. Kasi daw nagseselos. Ganon mga best friend. Hindi niya na alam. Tapos kung kailan naman patagal sila ng patagal, ganun din, lumalala yung pag-aaway nila. Nagiging everyday, every night, hanggang sa every seconds. Uy, grabe naman yun. Yung relasyon na very toxic na, no? Oo, lagi daw sila nag-aaway. Siguro, kasalanan, walang nagpapatalo. Lahat gusto nilang dalawa. Nasa taas sila ang tama, ganito, ganyan. Ganun naman yun, diba, best friend? At saka, kung kunwari, sila daw, best friend, may nare-resolve sila o ibang problema na naman, kumbaga gawa ng problema, hindi na matapos-tapos. Ano ba best friend ang dapat gawin dito? Ano sa tingin mo? Text mo na ako 0949-614-0306 o kaya naman tumawag ka 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Best friend, oli ka na o kaya naman sa ating FB page KZ Sandala na pwede ka dyan mag-advise sa ating best friend texter ngayong gabi para naman na maibsan yung kanyang kalungkutan, magkaroon din siya ng ideas kung ano ba yung pwedeng gawin at malay mo naman best friend sa iyong pagsasabi matuto siya, 'di ba? Sa advice mo, mapag-isip-isip niya o malay mo naisip niya na yon nung sinabi mo, tsaka lang niya talagang na-convince yung sarili niya na sige, ito na talaga gagawin ko na kasi parang confirmation na yun dalawa na bukod sa naisip niya in-advise mo pa. Minsan alam niyo yun, may desisyon tayo tapos kailangan din na may someone na may magsasabi rin sa atin para best friend alam mo yon, hindi mo maisip na hindi ka magda-doubt gano'n, na sure ka sa iyong desisyon. Kaya naman best friend, ikaw ano nga masasabi mo kay best friend Dexter number 1? Hello best friend. Hello po. Hi, Abby ba to? Opo, Abby ko ito. Oy, Abby, kailan kayo magpapakita sa akin? Pumunta kayo dito para naman may picture tayo. Ay, pag hindi na busy. Sige, pag may time ka na lang. Best friend, anong masasabi mo dito sa best friend texter natin? Ay, actually, hindi ko masyado siyang nakatapos yung kwento.
ay siguro pag-usapan na lang mabuti din. Oo. Kasi marami kasing problema na dumating sa buhay natin. Siyempre, minsan, kailangan talaga natin siyang, kumbaga, kailangan natin yung, kasi sa mga araw, siyempre, araw-araw sa nag-aaway, tapos, minsan nagkakaintindihan. Oo. Ano kasi ang tawag ito, kumbaga wala silang, ano yung tawag doon? Wait lang. Sige, huwag ka ma-pressure. Hindi nga, pag-usapan silang mabuti kasi hindi naman kasi yung palagi sila nag-away kasi hindi naman maganda yung sa relationship nilang dalawa. Yun naman, iba yung ka-advise ko. Oo, maraming salamat, best friend. Ano ka ba? Huwag kang na-appreciate namin yon na para sa'yo, pag-usapan nila, diba? Po, Ate PC. Oo, diba? O, best friend, may papasandal ka ba ngayong gabi? Yung mga best friend ko na, mga best mo taga-Dagupan, yung mga batch ko sa US, yun lang. Okay. Si Ate Casey. Ay, ako excited na akong makita yung muling mo. Ano ba? Balita ko malapad daw yan, Hindi naman, Ate Casey. Hindi naman. Sabi sa balita, kaya kino-confirm ko sa'yo. Best friend, maasa ako, pupuntahan mo ako dito sa MH Del Pilar. Intayin talaga kita na ko, papariband ako. Mag-refresh mo na ako. Sige. Maraming salamat. Love you, best friend, biyaya ng ating best friend. Para sa kanya, pag-usapan nyo, best friend. Okay, with ka ba pa yun, eto naman. Hello, best friend. Hi, Antoy Ngaranyo. Antoy Ngaranyo, best friend. Sige, tawag ka pag naririnig mo na kami, Kailangan ng mga best friend, pag tumawag kayo, may radio kayo. Kaya hindi carry bells na tatawag kayo. Tapos, yung cellphone na ginagamit nyo, yung pang-radyo nyo, hindi kaya yon. Best friend, dapat magkahiwalay sila. Ganoon. Hello, best friend? Hello. Naririnig mo ako? Hindi. Sabihin mo agad para alam ko, best friend. Ano nga maipapayo mo kay best friend texter? Kay natin po, payo ko lang. Hiwalay niya na. Hiwalay yan na, Galo? Bakit? Kasi hindi maganda yung viral nito. Puro na lang away. Para sa ganun kaya namin. Puro away. Wala na maganda yung risk para sa kanila. Kaya, lang ng mundo niya para kay ate. Hindi lang mo ate para sa kanila. Yun lang. Opo. Para sa'yo, hiwalayan na kasi nakatoxic na, kumbaga. At saka, ito naman, pagkaroon ng relationship nila, matanda yung babae, tapos yung lalaki, bata. Hanggang wala nandun talaga yung may iwas. Parang wala na yung babae. On. Duga. Best friend yun lamang ba? May papasandal ka ba? Pinipasandal naman po. Kikilig pa ng tapwak po. Tapwak? Saan pa? At saka sa Alaminos pa. Saan pa? Doon lang. Sige. Maraming salamat, best friend. Ikaw, best friend, anong maipapayo mo? Chat mo na ako o kaya tumawag ka. Napakadaming paraan para malaman natin at matulungan, madamayan mo ang ating best friend, si best friend texter. Hello? Hello? Narinig mo na ako? Good evening, opo. Sige. Ngayon, hinaan mo yung radyo mo. Pero yung maririnig mo, hinaan mo kasi nagfi-feedback tayo. Nag-aagawan sila ng signal, best friend. Wow, very technician naman ako doon. I feel so intelligent. Hello? Hello? Best friend, Antoy Ngaranyo. Brian, ma'am. Ilan taong ka na? Ma'am ka nang ma'am. Mamahalin mo ba ako? Yes, ma'am.
Oh, may pa-back up ka pang ano dyan patawa effect. Ano yung cheering squad din, ma'am? Oo nga. Brian, ilang taong ka na? Ma'am, hulaan mo na lang. Mahirap umamin. Sige, anong may papayo mo sa ating best friend? Texter. Ma'am, may papayo ko lang sa kanila. Dapat kasi sa kanila, hindi yung LDR nila, hindi nila daanin sa init ng ulo. Hindi sila LDR. Sinagsabing LDR sila. Ma'am, narinig ko lang sa'yo kanina. Saan ka ba nakikinig? Malayo yung... Ma'am, para sa kabilang istasyon niya tayo. Maraming salamat, best friend, Brian. Ay, nako, alam mo, best friend, meron ako ngayon, matampuhin ako, magagalitin ako ngayon. Oo, sensitive ako ngayon, kaya ayusin mo, Brian, Be curious, ma'am. Ha? Ilan taon ka na? Ma'am, 21. Dali na. Ano nang advice mo? Naku, nawalan tuloy ako ng gana sa'yo. Chara! Ma'am, kasi dapat mag-adjust din ng konti yung girl, ma'am. Kasi siya yung mas ahead sa lalaki, di ba? Alam mo naman pala Loko mo pa ako. Oo. Ang gusto lang din namin, yung full support din nila, tapos yung huwag silang negative. Kasi kaming mga lalaki, positive kami minsan mag-isip Minsan lang. Ano namin yan parang siloso nga, di ba? Ma-pride. Oo. Ang delivery kasi sa amin, pagdating sa mga ganyan na, siyempre mas ahead siya sa akin, mas marami siyang experience. Gusto lang naman namin, full time, tapos support nila sa amin lang lagi. Makasarili ba? Kaya sana ang may payo ko lang dun sa babae, kung mahal niya talaga si Boy, hindi siya magsawang magmahal. Kay Zia Sandalan. Yun lang. Right. Yun lang, best friend, Brian. Ma'am. Last na. Ano? Kasandal nga sa mga lasinggero dun sa labas, yung tawa ng tawa. Naputok-tok ko yung ulo niya, si Jessie, si Paris Hill, saka si Billy Madrid. Hi, Mami Galabi. It's kay Nami. Ano dyan? Okay. Maraming salamat. Yan ang ating best friend, si Brian, na magpupukpuk daw ng ulo sa mga tao sa labas. Pero ako, pupukpuk sa kanya. High blood ako. Charot. Eto, sige, pagbigyan natin lahat. Hello, best friend. Ma'am. Hi, antay ngaran nyo. Hello. Hello? Hello po. Antay ngaran nyo. Hello. Yun. Ito si Kuya pala yung kanina pa. Alam mo, Kuya, kahit hindi mo ko naririnig, nagtenga ka pa. Hindi, charot lang. Alam mo, best friend, try lang hanggang sa, lagi naman kita binibigyan ng daan. Try mo lang hanggang sa marinig mo ko. Sabi ni Kurt Vincent Malyari, mas mabuti talaga maghiwalay na kasi hindi sila nagkakaintindihan. Wala din na silang mapapala. Araw-araw may away, kung away nila mag-away, hiwalay na. Diba? Puro kasi sila away. Alam nyo, best friend, hay nako, ang hirap talaga, no? Parang nagrelasyon pa tayo, mag-aaway rin naman pala tayo. Bakit hindi tayo magkaintindihan, no? Foreigner ka ba? Diba? Bakit ganun? Kung sino pa talaga yung mahal mo, siya pang hindi mo maintindihan. Ikaw kasi, di mo ko maintindihan yung mga ganong bagay. Best friend, tuloy-tuloy tayo. Kaya naman, i-text mo ko. Ako na lang i-text mo. Sayang load mo. Huwag mo nang hintayin yun, hindi magre-reply sa'yo. 0949-6140306. Sa yung mga pasandal best friend, 0949-6140306. O kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan. Sige na nga, ito. Si Riquelin Soriano Tondok, ate pasandal. Asa na yon? Ate pasandal po ng katanghalaga ng parokya ni Edgar. Sayang kaso wala tayo sa kumanta. Ano na lang, halaga. Okay na yon. Eto naman, si Ronnie De Vera. Hi, Miss KZ. Boses mo pa lang, naririnig ko, crush na kita. Mas maganda ka pala
sana ma-meet kita sa personal. O, diba? Sabi yan ni Rolly, best friend, kasi nakita niya ako sa Facebook. Kaya naman ikaw, i-like mo na ang ating FB page, KZ Sandalan. Si Gerald Presto, nasa ibang bansa daw. O, siya daw. O, diba mga best friend? Sa inyong mga pasandala, dire-diretso lang tayo. Mamaya, tawag ka, 0919-411-7714, 0915-55-77528. Alam mo, ito kasi hindi ako makamove on sa crush ko. Pagka may crush ka, ito, usapang crush no? Kasi pampalight up lang, best friend. Masyado kasing heavy yung pinaghihiwalay nyo kasi yung mag-jowa. Yung nag-confess sa atin, pinaghihiwalay nyo. Pag may crush ka, tanong mo, sabi, alam mo ba, may crush ako. Siyempre sabi nun, sino? Kasi umaasa siya. Nasana siya. Sabihin mo, ikaw ang clue. Ito ba, nag-iisa niyang sandalan. KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take wings like a sparrow. But that's life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for tomorrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by, just a song for me, and then at least I would have tried. I agree, it's not so much what we have as how we use what we have in a lifetime. 30 years is worth 102. It's really what we can do in a lifetime. All my love I would give for as long as I may live, with love, true love to last a lifetime. Love to last a lifetime. IFM ay aking best friend. Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako? Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko? Bakit kapag nandito ka, sumasaya ang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang walang ano. Bakit kapag nakikita ka, parang nasa ulap ako? Bakit kapag kausap kita, nauutal sa'yo? Bakit kapag nandito
Nababaliw ako, nababaliw sa tuwa ang puso ko. Sa isang sulat mo ay nabihan ako, para bang iba na ang lahat ng ito. Sa isang sulat mo, nabigayin ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulat mo, nalaman ng totoo, ang sarap na buhay, puno ng kulay. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako. Bakit kapag kasama kita, ang mundo ko'y nag-iiba? Bakit kapag kapiling kita, ang puso ko'y sumisigla? Bakit kapag nandito ka, problema ko'y nabubura? Ikaw ang aking pag-asa at ang tanging ligaya. Sa isang sulat mo ay nabihan ako, para bang iba na ang lahat ng ito. Sa isang sulat mo, nabigayin ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulat mo, nalaman ng totoo, ang sarap na buhay, puno ng kulay. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako. Sa isang sulat mo ay nabihan ako, para bang iba na ang lahat ng ito. Sa isang sulat mo, nabigayin ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulat mo, nalaman ng totoo, ang sarap na buhay, puno ng kulay. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako. Sa isang sulat mo, ayos na ako. Sa isang sulat mo, napaibig ako. Control tower! Control tower! This is the pilot speaking. Nahirapan ako mag-landing. Zero visibility. Ano po yung advice nyo? This is the control tower. Umikot muna kayo. Control tower! Control tower! This is the pilot speaking. Hindi pa rin ako makalanding. Hindi ko pa rin makita yung runway. Anong gagawin ko? This is control tower. Ikot muna kayo ng isa pa. Control tower! Control tower! This is the pilot speaking. Wala pa rin ako makita. Zero visibility pa rin. Ano po yung advice nyo? This is control tower. Marunong po ba kayong magdasal? Oo po, marunong po ako magdasal. Umpisahan mo na. Ang classic talaga. Classic! Control tower! Control tower! Control. 3, 2, 1. Control tower! Control tower! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pang-sampung kumainment, Mang Moy. Maging aktibo. Iwasan ang alak. Huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer,
heart disease, diabetes, simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, at 10:35 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Yeah, yeah. Baby, please try to forgive me. Stay here, don't put out the glow. Hold me now, don't bother. If every minute it makes me weaker, you can save me from the man that I become.
FM ay aking best friend. Much luck with lovers before. I couldn't compete. I seemed just part of the street to be walked on by everyone but them. Then I found a very special love. It's a feeling that's so totally new. Over and over, it's burning inside. I found a very special love in you, and it almost breaks me in two, squeezing me tighter. But never gonna let go. You're not like the rest. I know you're one of the best. You give more than you should and take nothing in return. Stay always with me, and I always will be the one person that you can count on always to love you. And I found a very special love in you. It's a feeling that's so totally new. Over and over, it's burning inside. I found a very special love in you, and it almost breaks me in two, squeezing me tighter. But I'm never gonna let go. But found a very special love in you. It's a feeling that's so totally new. Over and over, it's burning inside. I found a very special love in you, and it almost breaks me in two, squeezing me tighter. But I'm never gonna let go. Found a very special love in you. It's a feeling that's so totally new. Over and over, it's IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, puro kasatsat. Tignan mo yung ilong mo, pisat. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango.
Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy, bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bansa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. Para sa ating best friend, texter, alam mo best friend, ang pinakamaganda dyan, evaluate mo yung relasyon ninyo. Bakit ba kayo magkarelasyon, best friend, at saan ba patutungo yung relasyon nyo? Alam nyo, sa lahat ng relationship, dapat may goals yan, may patutunguhan. Kasi kung wala, paikot-ikot ang mangyayari sa inyo, nakakatamad yan. Oo, at sigurado, break up ang hahantungan yan. At sa totoo lang, pagka ganyan, sorry to say best friend, pero walang kwenta ang tawag dyan. Sayang lang effort, nag-aaksaya kayo ng oras, nag-aaksaya kayo ng pera, ng lahat-lahat, best friend. Sayang kasi nag-i-invest ka sa maling relasyon. Kung wala naman palang pupuntahan para lang happy-happy, para lang may mag-entertain sa'yo. Alam mo, best friend, sana nanood ka na lang ng pelikula, natuto ka pa kaysa yung ganyan. Kung pang-entertain mo lang naman pala, palipas mo ng oras, di ba? Best friend, dapat lagi niyong tatandaan to sa relasyon na bago kayo pumasok, magkaroon kayo ng achievements na dapat i-achieve, dapat i-goal, ganon. Kasi kung wala, patapon ang pupuntahan niya na paulit-ulit, paikot-ikot, ang pangit, nakakasawa, basura ang tawag dyan. Walang may inspire dyan. Kahit ikaw mismo na nasa loob ng relasyon, hindi ka inspire yung ganyang relationship. Best friend, hindi namin alam kung ano, syempre, side mo lang, kung baga, kwento mo na seloso siya, bata pa siya, at ikaw, mas matanda ka, maganda na bago kayo maghiwalay, pag-usapan nyo yan kung maisasalba pa. Diba? Magkaroon kayo ng evaluation sa relasyon nyo. Ito bang relasyon natin dahil puro away na lang, saan ba tayo pupunta? Ano bang goal natin? Mag-away araw-araw, mag-ubos ng enerhiya sa pag-aaway at i-prove kung sino mas magaling sa ating dalawa? Diba, best friend? Isipin mo yon. Kung ang goal nyo sa bawat araw pasahin yung isa't isa at maging inspirasyon sa mga tao sa paligid nyo na ay ako gusto ko pag nagka-boyfriend ako, pag nagka-girlfriend ako, ganyan ang gusto kong relasyon, di go, diba, trabahuhin nyo yung relationship nyo. Pero kung gusto mo rin naman makapag-inspire na ay grabe, ayoko ng ganyang relasyon, ikaw na yung pinaka-worst example, diba, na para matuto yung iba na huwag magkaroon ng relasyon na puro away na lang, di maganda rin. Diba, best friend? Dapat lagi mong iniisip yan na huwag kang pasok ng pasok sa relasyon. Pagkatapos ganyan, mauuwi rin naman pala sa wala. Pagkatapos mag-uusap kayo, 1 year and 6 months, mag-uusap, magiging okay. Tapos pag may nakita na naman siyang something, magsiselos na naman, mati-trigger na yan. Alam mo, best friend, ang pinakamaganda dyan, kung ano yung pinaka-root
problema, saan ba nagmumula, bunutin na tanggalin na para hindi na tubo ng tubo ulit. 'Di ba, best friend? Hindi pagka may nakaka-trigger sa pagsiselos niya, sa paggagalit niya, ayan na naman siya. Nakakatamad 'yon, best friend. Kaya maganda magkaroon ng evaluation, i-check ang sarili, ang bawat isa at ang relasyon ninyo, best friend. At sa bawat relasyon, syempre kaya tayo nagbo-boyfriend, kaya tayo nag-girlfriend para mag-asawa. Kaya kung hindi rin naman kayo magpapakasal at enjoy lang ganyan, best friend, maganda, maghiwalay na nga lang talaga kayo. Ha? Kaya may the Lord give you knowledge and wisdom din, kasi mahirap na sa sarili mo lang isip, sa sarili mo lang lakas, isipin mo lahat yan. Kaya maganda na ipag-pray mo, Lord, bigyan mo nga ako ng katalinuhan na piliin yung tamang choice na kung ano po yung gusto ninyo na mangyari. Surrender mo sa Lord, bigay mo sa Kanya. Kasi kung ikaw lang, best friend, laging mali-mali talaga yung mapipili mo. Mas maganda na the best yung mapili mo through prayer. Because it's not about physical, but it's a spiritual battle. Totoo yan, best friend. Kaya God bless you at ang relasyon mo sa kahit sino man, lalo na sa boyfriend mo, na nawa, ang maging sentro, ang Lord. Yon, mga best friend, ikaw Oo, ikaw na nakikinig, hala ka. Ano bang problema mo na kinakaharap mo ngayon? Natapos na tayo sa ating iConfessioner number 1. Malay mo, ikaw na ang mag-iConfessions number 2. Ikaw na magiging aming texter number 2, caller number 2. O kaya mag-confess a chatter. O mag-chat ka sa akin na number 2. Kaya ano man yan, best friend, dinadala-dala mo. Tapusin na natin yan ngayong gabi. I-call mo ako sa ating pagbabalik. Sasagutin ko yan na 0919-411-7714 or 091-55-775-283. O kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan, i-search, i-like, mag-chat. O kaya naman, text mo, ano man yung dinadala mo nang matapos na, bago man lang magpasko, best friend. Natapos na yung problema na yan, 0949-614-0306. Sa iyong mga pasandal, 0949-614-0306. Ayun, pasandal muli, best friend. 0949-614-0306. Ito yung mga nagpapasandal, magbigay daan lang muna tayo, sandali. At baka ako, nagpastok si Ate Casey. Nagpastok si Ate Casey. Pasandal nga po ng song na kahit maputi na ang buhok ko. Ay, sige na nga, ito na. Kahit maputi na ang buhok ko. Yan, chorus-chorus lang muna tayo hanggang Friday kasi alam nyo naman ang powers natin. At ito sa ating text line ay nalaglag. Hashtag IFM ang best friend ko, Ate KZ. Pasandal naman kami dito sa Longos. Nakikinig palagi sa iyong magandang boses. Uy, maraming salamat ang mga best friend. O, patuloy lang kayong makinig kahit hindi na maganda yung boses ko. Charot. Hindi, best friend. Alam nyo, kaya naman tayo talaga nag-iConfessions. Paalala ko lang baka hindi mo pa alam. Kaya po tayo nag-iConfessions para kayo yung marinig din natin, madamayan at makasandal kayo, best friend. Kasi itong programang ito ay para talaga sa inyo, sa ating lalawigan, para magka-connect naman tayo, magkakilala, diba? Kasi ano bang malay natin sa mga tao sa Maynila? Wala naman tayo doon. Tayo ay naandito. Kaya ito lang ang programa na sa gabi, pwede mong tawagan. Saan ka pa, best friend, diba? Hi, crush. Alam mo, minsan nakakawalang gana ka na. Nakakawalang ganang pakawalan. At huwag mo nang pakakawala ng programa nga nakikinig, dumadamay at tumutulong sa'yo gabi-gabi ang programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Greeting cards have all been sent. The
Christmas rushes through, but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true, but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day is a holiday when I'm near to you. The lights on my tree, I wish you could see, I wish it every day. The logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Merry Christmas, darling. Happy New Year too. I wish I were with you. Logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. I wish I were with you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, darling. Tulala lang sa aking kwarto at nangmumuni-muni ang tanong sa aking sarili, saan ako nagkamali? Bakit sa iyo pa nagkagusto? Parang mula ika'y naglaho, porque contigo yo ya escogí, ahora mi corazón te sufrí, bien simple lang yo te pedí, era sin ti tú el cosa yo ya sentí, te pedí milagro, pero el tiempo el mal y hace derecho, nadie me llore eso, te pedí yo, era olvidé yo contigo. Ang lahat ay binigay ko, ngayon ay sising-sisi, sobra-sobra ang parusa, di alam kung kaya pa
Ahora mi corazón está sufrir. Bien simple lang iyo ta pedir. Era sin ti tú el cosa yo ya sin ti. Ta pidi milagro, viro il tiempo, el mal y hace derecho. Nadie mío eso, ta pidió, era olvido yo contigo. Unang lumapit, o tumawag pa, at baka masampalan kita. Di babalikan, magsisi ka man, ako ay lisanin. Porque contigo yo ya escogí. Ahora mi corazón está sufrir. Bien simple lang iyo ta pidi. Era sin ti tú el cosa yo ya sin ti. Bakit ikaw ba ang napili? Ngayon ang puso ko'y suwi. Kay simple lang ng aking hiling. Namadama mo rin ang pait at bighati. Sana'y magmilagro, babalik ko, mali ba'y diretso? Pinagdarasal ko sa aking puso na mabura na sa isip ko. IFM ay aking best friend. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa'yo ang mga programang swak para sa'yo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa'yo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 11:03 na. This is the FM station of RMN Radio Mindanao Network in Dagupan. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. As you drive me to my house, I can't stop these silent tears from rolling down. You and I both have to hide on the outside, where I can't be yours and you can't be mine. But I know this,
obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in love? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. I don't wanna live love this way. I don't wanna hide us away. I wonder if it ever will change. I'm living for that day someday. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. Oh, why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in love? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like that. IFM, I aking best friend. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without
nga makwarta. Anto say kargay wallet to, 5. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Hi, best friend! Ikaw ka ba? Kawawa ka naman kung di ka nakikinig ng iConfessions! Mga best friend, dali ka na! Malay mo, ikaw na ang ating caller number 2, 0919-411-7714 or 09-155-775-283. Yan po ang numero na dapat yung tawagan. Hello, best friend! Hello? Is it me you're looking for? Ayan po, numero 0919-411-7714 or 0915-775-283. Mga best friend, magbigay daan tayo Kung nakatawag ka na kanina, oo, magbigay daan tayo kasi para naman sa iba nating best friends, listeners. Eto mga nagpapasandal. Hola, Mama Mia. Ate Chinita. Ay, naks naman. Miss you na. Uy, miss na kita. Binibining RM. Pabati naman ako ng super sweet greetings mo, ate. Pa-request din ng Christmas song. Mamaya, RM. Don't you ever worry. Eto si RM. Ako yun. Hello, best friend. Best friend 708. Oh, hinaan mo yung radyo mo. Kay Rebels lang ba? Para di tayo feedbackers. Sige, hintayin ka namin na best friend pag ready ka na. Hello? Walang nagbabago, best friend. Nagfi-feedback pa din. Hinaan mo yung radyo mo, tas medyo layo-layo ka, ganon. Para hindi nag-aagawan yung signal. As I'm always saying every night. Hello? O, pati ikaw na wala na rin, best friend. Yung radyo mo lang hinaan mo, wag ikaw. Hello? O, sige. Tawag ka later, Bells, pag medyo okay na yung mga kagamitan mo dyan na best friend, Oo, kasi hindi talaga natin marinig. Ato, mga best friend, magbigay daan na tayo sa ating text line. Eto, sabi niya. Pasandal naman po, Ate KZ, kasi naman po yung girlfriend ko, ilang beses niya po akong niloko. Pero ito pa po ako, tinatanggap ko pa rin siya. Sa lahat ng lahat naman po ng effort ginagawa ko po, masaya lang siya. At kahit madami po ang nagsasabi sa akin na iwan ko siya, pero di ko po magawa. Mahal na mahal ko po kasi siya. Kahit na madami ang nagkakagusto sa akin. Uy, wow. Pasandal naman po, thank you. Mark po ito ng Kalasyaw. Uy, grabe Mark, ang hangin. Nagpapasandal naman siya, hindi naman siya nagtatanong sa atin. Kaya, Carrie Bells lang yan. At sabi, hi Ate KZ, pasandal po ulit. Ako dito nakikinig sa inyo na kahit gusto ko na matulog, pero di ako dinadaanan ng antok. Si Croy daw siya. Uy Croy, okay lang yan para kasama mo ko hanggang 1:00 ng madaling araw. Eto, ready na kaya si best friend? Hello? Okay na po.
Hindi pa. Pero sige, pagbibigyan na lang natin. Charet! Best friend, antoy ngaran nyo? Antoy ngaran nyo, best friend? Ha? Lakasan mo boses mo. Hindi ka namin marinig. Si Cray, tama ba? Oh, sige, Crea. Di ka talaga namin marinig. Good eve po, Ate KZ. Pasandal nga po ng song na hiling dito sa San Carlos at Teresea. Pasandal po si mama ko, si Santa. Wala namang pangalan. Ano kaya? Yun na best friend. Eto, nakahiga na daw. Ate KZ, ba't ganun? Binigay ko naman ang lahat. Pero di niya maramdaman. Masakit lang kasi sa akin yung mag 4 months na kami nitong October. Pero di pa din daw siya naka-move on. Ay, kawawa naman to. Mga best friend natin na to. Di nyo naman kinakwento ng buo. Hindi kami, anong tawag dito? Hindi kami manghuhula, mga best friend. Eto, sabi ni Cindy Mansalapus, good evening daw kala tita ate. Di makatita Mons. Ininang na lang natin, Ninang Mons. Kaya Ninong Boots. At ang mga listener dito daw sa San Fabian. Hi! Eto, sabi niya, good PM po Ate KZ. May confessions po ako. Sandali lang. Ito. May boyfriend po ako ng 1 year and 7 months po. Mahal na mahal ko siya mula noon hanggang ngayon. Ginawa ko lahat noon. Maniwala lang siya na siya lang. 0910, wait lang ha. Huwag kang tumawag dahil text line ito. Noon naniwala lang siya na siya lang. Kahit na lahat ay pinagselosan na niya, pinaramdam ko pa rin na mahal ko siya kahit na lagi siyang naghihinala. Last August, dumating yung point na nakipag-chat sa iba na may FB siyang ginawang bago na hindi ko po alam. Lahat ng kachat niya, kinuhanan niya ng number at may tinatawagan pa siya. Dami niya inad na babae, tinanong ko siya. Kaso, dininay niya at sinabi niyang akala niya may iba ako. Akala niya di ko na siya mahala. Pero nagsasama naman kami. Kahit hindi lagi. Ilang chance na po binigay ko noon. Ka-text niya ex niya na 2, deny siya. Tapos ganito ulit. Ano pong gagawin ko? Pagod na po ako, Ate KZ. Pagod na akong magtiwala ulit. Baka maulit-ulit. Salamat po. Pagod na si best friend texter. Ako din. Hiningal ako sa text niya. O mga best friend, eto 1 year naman din and 7 months. Bakit ganon? Pag dumarating na sa yung relasyon sa ganon, biglang ayaw na. 1 year and 3 months, 1 year, 7 months. Pag nakaabot na ng 1 year, no? Alam nyo, best friend, ang pagbo-boyfriend, girlfriend, hindi nyo papasukin tapos pag ayaw nyo na, break agad. Hindi yan parang kanin na isusubo nyo. Pag mainit, iluluwa nyo. Ay, nako, mga best friends. O, eto siya. Nagmamahal ng todo-todo. Alam nyo, walang total 11:21 naman na. Alam nyo, best friend, walang tanga kung walang nagpapakatanga. Wag na nga yun. Walang maloloko kung walang nagpapaloko. Nagpapaloko kasi, kaya niloloko, di ba? Yon, gano'n na lang. Mas light yon. Alam niyo yun, best friend. Eto, 1 year, 7 months. Yung boyfriend niya, pinatawad niya, unlimited. Di ka ba excited? Di ba? Unlimited. Sige, pinatawad niya ng pinatawad. Etong boyfriend niya, total naman, yung girlfriend ko, kahit na namang sorry ko doon, patatawarin ako doon. Eto si Kuya Boy, gumawa ng ibang Facebook. Siguro, si ate girl, pakilamera sa Facebook niya. Kaya ang ginawa, gumawa ng ibang Facebook account. Nag-add ng maraming babae, nagka-text ng maraming babae, gano'n. Tapos, nalaman niya ngayon
Hindi niya na alam kung magtitiwala ba siya ulit o hindi na. Syempre, no, nag-sorry-sorry ulit yung lalaki. Pero alam niyo yun, mga best friend, paikot-ikot na lang din ulit yung relasyon nila. Na patuloy na nagpapatawad siya. 1 year, 7 months, puro pagpapatawad ang ginawa niya sa boyfriend niya. Hindi natin alam kasi alam niyo, best friend, baka din masyado naman niya nga sinasakal-sakal. Etong boyfriend niya, patingin nga Facebook mo. Patingin nga cellphone mo. Patingin nga ng ano mo. Patingin. Puro ganon, best friend, di ba? Kumbaga, sa sobrang higpit, kasi minsan natin, 'di ba? Sobrang higpit natin sa mga boyfriend natin. Nasasakal yung o kaya sa girlfriend natin, nasasakal yung karelasyon natin na feeling, alam mo yung pinagmumukha mo siyang hindi ka tiwa-tiwala, na may isip niya, ganon, sobra kang mapagbantay, sobra ka naman sa akin, na lahat na lang gusto mo. O di, sige, total, wala ka naman tiwala sa akin, di, itodo na natin. Ganon, kaya may nagpo-provoke, tinitrigger mo best friend. Minsan natin trigger sila. Ayun! Nang bababae ka, kahit hindi naman na yun, nang babae nga, gusto mo yan kaysa mapahiya ka, di sige, mabababae siya. Diba? Kaya best friend, ingat-ingat tayo sa lahat ng gagawin natin. Tayo mga babae kasi minsan, diba, may mga babae na, hindi ko naman nilalahat, may mga babae, best friend, na pinagtitripan lagi yung kanilang karelasyon, yung kanilang boyfriend, biglang nagsiselos-selos, wala naman, kahit may mga girlfriend din na ganyan, na boyfriend din, lalaki, babae, kahit anong edad mo, anong kasarian mo, may mga ganyang karelasyon na pinagtitripan yung karelasyon nila na nagsiselos kahit saan, kahit sa wala namang kaano-ano, pinagseselosan, nakakapagod yung ganun, tapos tampo ng tampo. Ay, alam nyo, mga best friend, yung mga ganyan, hindi pa yan na ready sa commitment at sa responsibilidad. Dapat talaga sa mga ganyan, binibreak Ewan ko ba dyan? Huwag nyo pinagtitiisan yan, best friend, kasi kayo rin talo dyan Yung mga ganyang tao, dapat magising sa katotohanan na ang relasyon hindi pinapaikot ng tampuhan. Anyway, kalmado naman ako. Talagang high blood tayo ngayon. Pero huwag kayong mag-alala, di naman ako galit. Ako pa rin to, mga best friend. Text niyo ako, ano yung advice nyo, ano yung maipapayo nyo, anong opinion nyo, at kuro-kuro nyo sa ating best friend na wala namang pangalan. Bigyan natin siya ng pangalan, si best friend Princess. Si best friend Princess, best friend, ano nga maipapayo mo sa kanya? 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Mamaya tumawag ka na nga, marinig kita. At best friend, sa text mo ko 0949-614-0306. O yung advice mo, i-text mo. Tapos sa ating FB page, KZ Sandalan po iyan. I-chat mo ko, best friend, ano ba yung payo mo sa ating best friend na si Princess. Kailangan niya yung advice mo, yung payo mo, yung pagkikiramay mo, at yung tulong mo sa kanya, true advice, best friend. At syempre sa iyong pasandal, KZ Sandalan na FB page, like mo, tapos mag-message ka sa akin. Iyon. Ito po si KZ Sandalan na naalala ang sabi sa kanta, give love on Christmas Day. Kaya inaasahan kong sa Pasko, mamahalin mo na ako. Yay! Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Sandali na lang
isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. IFM ay aking best friend. Tonight, it's been a year
You're in my heart. Give me one more chance to make it real. Give me one more chance to make it Oy, Mang Kanor! Kumusta? Okay lang, nabuhay ulit. Nabuhay pa. Alam mo, Mang Kanor, yung kilala mo si Paeng, alam mo, ang tabang talaga ng taong yun. Biro mo naman, tumalon sa aeroplano ng walang parachute. Ha? Talaga? Paring Crispin? Totoo? Eh, saan mo naman nabalitaan yan? Doon, sa burol niya. Ay, ay. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 11:37 na. Today's best variety, hit after hit, IFM. On board is KZ Sandalan. Ang pag-ibig, kahit di mo hanapin pa, ay kusang dumarating. Kung para sa isa't isa, dati-rati, ang puso ay nag-iisa, ngayon ay kapiling ka, at di na magwawalay pa. Nag-akala na di na darating ang isang katulad mo, ngayon'y kapiling ka at laging narito. Ikaw ang bawat kong pangarap na sadyang walang katulad. Isang pag-ibig na kailanman ay hindi magwawakas. Habang buhay ka na iibigin ng buong tapat, sa akin na ikaw ngayon hanggang wakas. 11:38
lang ay aking best friend. Me off my feet. I finally found the one that makes me feel complete. It started over coffee. We started out as friends. It's funny how from simple things the best things begin. This time is different. It's all because of you. Better than it's ever been, 'cause we can talk it through. My favorite line was, can I call you sometime? It's all you had to say to take my breath away. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be you. My life has just begun. I finally found someone. Finally found someone. Did I keep you waiting? I apologize. Baby, that's fine. I will wait forever just to know you were mine. You know I love your hair. Sure it looks right. I love what you wear. Isn't it too tight? You're exceptional. I can't wait for the rest of my life. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be you. Oh, yeah. My life has just begun. I finally found someone. And whatever I do, it's just got to be you. Ooh, my life has just begun. I finally found someone. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, di mo ba kaya? Give up mo na. May magandang oportunidad para sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na
kalinisan nito. Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Did I keep you waiting? Di nakamove on sa kanya. Uy, mga best friend. Ang tinutulungan natin ay si best friend Princess. Yon, kasi nga ang kanilang relasyon ang kanyang relasyon ng mga best friend sa kanyang boyfriend paulit-ulit na lang, kung baga recycle na lang na nagseselo siya, pinapatawad niya. Alam niyo yon, best friend ng bababae yung boyfriend niya. Mag-boyfriend pa lang sila pero di niya iniiwan. Talagang naka-hold on pa rin siya doon sa relasyon nila, doon sa lalaki, at umabot sila ng 1 year and 7 months. Pero ito nga, 1 year and 7 months na nila, medyo na uuntog-untog na siya, na pag-iisip-isip na niya, mga best friend. Kaya ano ba nga dapat niyang gawin, dahil sobrang sakit na daw. Parang gusto niya pang itodo, mga best friend, na durugin ng kanyang puso. Alam niyo, minsan talaga tayo rin gumagawa ng sarili nating ikinakasakit kasi sa mga choices din natin sa buhay at sa mga, alam niyo yun, inaalaw natin yung mga tao sa paligid na saktan tayo. Go naman sila. Sinasaktan nga naman talaga tayo. Kaya naman, best friend, ikaw, ano nga, maipapayo mo kay best friend Princess? Bigyan mo na siya ng Corona. 0919-411-7714 or 0915-775-283. Ito, sabi ni Ronnie, advice ko po kay Miss Princess Ronnie, dapat mag-usap sila ng heart to heart para mapakinggan na nila ang isa't isa. At kung yung lalaki nagsisisi na talaga, lahat naman ng tao nagbabago, siya lahat ng pagkakamali. Kung talagang mahal nyo yung isa't isa, wag muna nga pahirapan pa yung sarili nyo. Bumalik ka na magsimula uli at na magtiwala para sa pinagsamahan ninyo ng matagal, dahil ramdam ko naman sa lalaki na ikaw lang at wala ng iba. It's me, Ikaron. Okay ka lang, ate? Sige, yun ang advice niya. Hi po, Ate KZ. First time magpapayo lang kay ating walang pangalan na joke kay Ate Princess na kapag hindi niya na siya bumitaw na siya, pero yun nga, alam nating hindi madaling bumitaw, lalo na kapag mahal mo. Pero kung mahal mo, kayanin mo. Basta kapag pagod ka na sa sitwasyon nyo, huwag kang huwag siyang sabi niya, bitaw na po ate, 2017 na, 2018 na, magpapakatanga ka pa ba? Kaya matuto na nga mag-let go, ha? Yun lang po, sabi yan ni Juliana ng Bakayawan Norte. Hi po sa mother niya, makakaula, san si Kuya Mikey Yaman Aalagaria text, ato may asawa to na laban niya. At pahay na din sa akin kasi po idol kita, Ate KZ. Pahay po ako habang nakahiga, nakikinig sa inyo talaga. Maraming salamat, Julie. Kung ako idol mo, ikaw mahal ko. Eto, sabi niya, uy, di pala ako nag-invite. Sa 0919-411-7714 or 0915-775-283. Best friend, yan na nga dapat mong tawagan dahil yan ang ating text line. Ay, call line pala. Yan ang ating call line. Oo, best friend. Para marinig naman namin na live on air yung boses mo. Para naman hindi lang boses ko yung naririnig ng mga best friend natin.
At para syempre pinakamahalaga dito, ma-advisean mo ang ating best friend na si best friend Princessa. Kay Princess, kung sa tingin mo na pinaglalaroan ka na, itigil mo na yan, hindi ka Barbie. Ikaw lang kasi ang mahihirapan, di niya deserve ang pagmamahala mo. Madami pa iba dyan. Andito pa ako. Pa-request po ng song, Pansamantala by Kalya Lily. Alam nyo, si-search ko na nga yan. Ang dami nagre-request ng pansamantala. Ate KZ, relax. Bakit? Relax naman ako, bots. Best pa-plug o bumbawal. Sa 6 to 9, kayo magpa-plug kay Dado Cancionero. Naku, hanap kayo ng girlfriend doon, sigurado. Hashtag IFM ang best friend ko, Ate KZ. Pasandal naman po ako ng gumagawa ng paper butterfly. Uy, wow, gusto ko yan, best friend. Bigyan mo ako niyan, pink ha. And pasandal po ng Ave Maria by Beyonce. Ang taas naman nun. Maria! Ave Maria! Yun ba yun? Kanta-kanta ko. Ha, ito, sige. Ito pa. Uy, tinantad pala niya ako. Best friend KZ. Oh, batiin ko mga katropa ko si Odeline De La Vega, Joselito Gabriela, Billy Alamandares, Alex Aquino, Azampi, Dagupan City. Kami nakikinig sa programa mo gabi-gabi. Thank you. Mas thank you, best friend. Ito, wait lang. And lastly, hello po, Ate KZ. Payo ko kay Princess ay kung di na kaya, bitawan mo na dahil hindi niya deserve ang pagpapatawad mo. Marami diyang iba na mas deserving sa pagmamahal mo. Uy, short but very meaningful. Medyo late. Minanap ko yan bakit? Diba? Totoo naman kasi, diba best friend, na huwag tayong ganun. Huwag dapat tayong masyadong mapapel sa buhay ng jowa bells natin. Kung di niya feel yung pagpapatawad mo na okay lang kasi best friend na 1, 2, hanggang 5 ginawa niya yan. Pero yung paulit-ulit na lang, hindi niya pinapahalagahan ikaw. Pero dapat ikaw din mismo sa sarili mo, 'di ba? Alam mo 'yon. Kung mahal ka talaga niya o hindi, kasi wala namang taong nagmamahal na nanloloko kahit kailan, walang valid reason, walang tamang dahilan para manloko ng taong mahal mo. Oo. Eto sabi, ang pagmamahal ko sa'yo ay parang candy cane. Tanongin mo naman, best friend, kung bakit. Matamis hanggang dulo. Kaya sumandal ka na hanggang dulo. Hanggang alaw na tayo ng madaling araw, best friend. Dito sa programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Pasko na naman at parang kailan lang kasakasabay na naglalakad sa daan, magkahawak ang kamay. Tila ayaw na tayong maghiwalay. Ngayon'y alaala na lang. Pasko na naman, hinahanap-hanap pa rin kita. Pasko na naman, hindi ka ba ngayon'y nag-iisa? Ako ba'y iniisip mo ba? O baka naman ika'y may kasama ng iba? Ilang Pasko pa ba upang makita ka? Pasko na naman, hanggang ngayon'y pangarap ka. Buti pang parol, may kislap na kay ganda. Kahit siya'y nag-iisa
oras ko pa ba upang makapiling ka? Mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. This is the FM station of RMN Radio Mindanao Network in Dagupan. 104.7. Hit after hit, IFM. Ay, 11:59 na. Two old friends meet again, wearing older faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts fell apart somewhere long ago. How were they to know someday they'd meet again and have a need for more than reminiscing? Maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back when they were too young to know when love was real. But somehow some things never change, and even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They've got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right.
kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig. Patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit na ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko. Di mo man ako mahal, eto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit na ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko sa'yo'y di kailanman nagmamali. Buong buhay paglikuran kita, di naghahangad ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig. Patak ng luha ko ang iniwang saksi. Bakit na ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko. Di mo man ako mahal, eto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit na ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko. Di mo man ako mahal, eto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? O bakit nga ba mahal kita? IFM ay aking best friend. Tonight I celebrate my love for you. It seems the natural thing to do. Tonight, no one's gonna find us. We'll leave the world behind us. When I make love to you tonight, I celebrate my love for you and hope that deep inside you'll feel it too. Tonight, our spirit
between us. What I want most to do is to get close to you tonight. Tonight I celebrate my love for you, and soon this old world will see brand new. Tonight we will both discover our friends turn into lovers when I make love to you. Tonight I celebrate my love for you, and that midnight sun is gonna come shine through. Tonight there'll be no distance between us. What I want most to do is to get close to you tonight. I celebrate my love for you tonight. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Best friend, ayun. Tawag ka na 0919-411-7714 or 091-557-75-283. Good morning, mabigyak! Kabusaned si kayo namin. Ayun, makalimutan. Magandang umaga po sa ating lahat. It's already October 4, 2017 at Wednesday na mga best friend. Midweek na. Kaya kayang-kaya natin yan. Ang ating nga pong tinutulungan ay ang ating best friend, si Best Friend Princess. Kung saan may karelasyon siya na 1 year and 7 months na. Ang kaso, mga best friend, sa isang taon at 7 buwan na yon, puro pagtitiis ang binibigay niya. Puro, ano bang tawag dito? Puro pagpapatawad, paulit-ulit na panloloko at pagpapatawad. Paulit-ulit na lang. Ay, nako. Alam nyo, mga best friend, masarap ang magmahal. Pero kung yung pagmamahal, ginagawa kang tanga, huwag ka na lang magmahal. Nag-aral ka pa, 'di ba? Tapos, diyan naman pala, alam nyo, best friend, sa pagmamahal, dapat ginagamit lahat, hindi lang puso nyo, porque love heart na agad. Dapat pati brain nyo, ginagamit nyo rin, para hindi kayo nasasaktan. Kaya madaming sugatan nagpapasugat. Kasi alam nyo, mga best friend, sa pagmamahal, walang makakasakit sa inyo kung hindi nyo sila hahayaan na saktan kayo, 'di ba? Wala inaalaw nyo, sige, okay lang, mahal kita, patatawarin kita, o di pinapaulit-ulit, ay, naulit mo, o sige, patatawarin na lang kita ulit, o 'di ba? Ay, naulit mo ulit? Bakit? Bakit naulit? Sige, patawarin na lang kita ulit. Ay, nako, best friend. Dapat magbigay ka ng ultimatum dyan. Nakakaloka yung mga ganyang tao. Eto, sabi niya, Best friend KZ, oo, natapos ko na to. Hindi nakikinig ito si best friend. Nakahiga habang ka-text si Lance Lagmay ng taga Rosario. Pabati daw siya. Thanks po. At pa-play ng kanta na gamahal tapos iniwan si Red Tide. O di Red Tide, ikaw na yung may ka-text, diba? Hashtag IFM, ang best friend ko. Good morning, Ate Casey. Hindi makatulog, kaya samahan kita hanggang 1 a.m. Uy, ang sweet naman ng boots ko namin na yun.
Pag ikaw natulog ka, boots ko Good morning po sa lahat. Mga bago may info. Ano to? Hindi ko maintindihan. Ay, nako. Ito si Sunny Combe sa Brillantes. Kamusta man? Gandang gabi. Best friend, pasandal naman po sa lahat ng listener here in San Fabian, lalo na sa Basto family. Thanks, ma'am, and more power. Sabi yan ng ating best friend, Sunny. Uy, mga best friend, ito na. Para kayo, best friend, anong tingnan? Princess. Yan, makinig ka. Para kay best friend, Princess. Alam mo, Princess, yun nga, katulad din ng mga advices nila sa'yo, katulad ng sinabi ng ating mga best friends, advisors, listeners na nakikinig, nakiramay at diba, dumamay at tumulong sa'yo. Alam mo, best friend, unang-una sa lahat, maraming salamat kasi hinihingan mo kami ng payo na pinagkakatiwalaan mo kami na alam mo na makakatulong kami sa'yo. Kaya sana i-consider mo din yung mga opinion namin. Pero at the end of the day, best friend, hindi ito tungkol sa amin, sa mga sinasabi namin. Kung hindi, tungkol to pa rin sa choice mo kung paano mo i-a-apply yung mga sinabi namin sa'yo, yung mga narinig mo. Kasi ikaw pa rin naman yan, ikaw pa rin ang may karelasyon doon sa boyfriend mo. Alam mo, best friend, if anything, 'di ba, na nakaka-toxic sa iyo, nakakalaso na sa personalidad mo, sa pagiging individual mo, sa pagkatao mo, best friend, bitawan mo na 'yan. Alam mo, tayo ay ginawa upang maging masaya, para to live life to the fullest, to appreciate every creation. Pero alam mo, best friend, kung nagiging ganyan na nakaka-depress, na hindi mo na alam yung gagawin mo, nakaka-stress, yung taong minamahal mo na inaasahan mo na sana nakakapagpasaya sa'yo, nagbibigay pa ng bigat ng problema sa'yo, mas maganda na bitiwan mo na yan, best friend. Kasi hindi na yan nakukuha sa usap, sa totoo lang. Yung maniwala ka, best friend, yung ganyan hindi na yan na nakukuha sa salita kasi ilang beses mo nang pinatawad 'di ba? Ilang beses na siyang nanloloko. Malamang diyan, best friend, hindi na siya masaya sa iyo kasi baka masyado ka nang baka over-controlling ka, masyado kang mabait, masyado kang alam mo yun. Let us not focus doon sa ginagawa niyang panloloko sa'yo. Mag-focus tayo doon sa sarili mo. Ba't ka ba niya niloloko? Kasi nagpapaloko ka. Kasi hindi na siya masaya sa'yo, kaya sinasaktan ka niya, sinasagad ka niya hanggang sa bumitaw ka na. Kasi ayaw niya, alam mo yon, bumitaw na siya, pero baka ikaw na lang yung pilit ng pilit, best friend, na ayaw naman talaga niya sa'yo ikaw tong balik ng balik. Sige pa, tatawarin kita, basta tayo pa rin O di, sige, bahala ka. O tapos ngayon, gumawa siya ng mga ganyan-ganyan bagay, di ba? Na sakit ka na, huwag ka maging best friend, sadisa sa sarili mo na alam yun, masasanay ka na sa sakit, na gustong-gusto mo, na masakit, diba? Alam mo, ang dami-dami pang tao na deserve yung big heart mo, na masarap ka magmahal na tao, na tama yan, na dapat talaga isa sa sentro yung pagpapatawad. Pero yung paulit-ulit, best friend, totoo, sorry, pero ang tanga-tanga mo. Madami ng tanga sa pag-ibig, wag na tayong dumagdag pa. 'Di ba? Mag-isip-isip ka, sayang kasi yung utak mo sayang talaga, sobra. Kaya nga nilagay ang ating utak sa, hindi ako galit sinasabi ko lang, best friend, na kaya nilagay, alam mo minsan na masasaktan tayo sa mga sinasabi sa atin kasi yun yung totoo, and we need to accept that, or else hindi tayo mag-grow kapag hindi tayo nasaktan, hindi tayo lalago, hindi tayo magiging fruitful, hindi tayo mamumunga, best friend. Kaya makinig ka mabuti.
Yun, na dapat, alam mo, best friend, yung ginagawa mo, evaluate mo yung sarili mo. Bakit ba nagkaganyan yung boyfriend mo sa'yo? 1 year and 7 months, paulit-ulit na panloloko, di ba? Hindi na rin na makakausap ito. Bitiwan mo na. Sigurado ako pag nakipag-break ka sa kanya, oo lang yan, walang pakialam yan. Kasi ayaw niya na nga ayaw niya na sa'yo. Yun yung katotohanan doon, best friend. Kasi kung nagmamahalan tao, especially lalaki, igagalang ka niyan kahit ano pang mangyari, kahit yung trabaho mo kunwari, nagbibigay aliw sa mga ibang lalaki, igagalang ka pa rin yan. Kahit wala nang gumagalang sa'yo, igagalang ka pa rin yan kasi mahal ka niya. Gano'n na magmahal, best friend. Pero yung ganyan, hindi pagmamahal yan, kasyungahan na yan. Kaya dapat, best friend, ayusin mo, isipin mo, maawa ka na lang sa sarili mo, mahalin mo yung sarili mo. Alam mo yung pagmamahal na binibigay mo dyan sa lalaking yan, i-reserve mo, tama na, i-cut mo na, i-reserve mo yung pagmamahal na yan, yung effort, yung oras na yan sa taong totoong magmamahal sa'yo in the future na pupunta dyan, na pupunta sa buhay mo. Alam mo, syempre sa una lang masakit yan na wala na yung taong mahal mo, wala na yung, alam mo, yung mga ganyan din, selfishness din tawag dyan na nag-hold ka pa rin kasi mahal mo siya. Selfish yun, iniisip mo yung sarili mo na paano na ako pag wala siya, paano na ako pag ganito, ganyan. Huwag mong isipin yun. Hayaan mo na yung bukas ang mamomroblema doon. Pero sa ngayon, best friend, maganda na huwag mo nang dagdagan yung sakit, yung pait, yung kirot na nararamdaman mo. Tama na, sobra na. Best friend, itigil mo na. Ay, nako. Tapos pagka nakipag-break ka, syempre maganda, best friend, na evaluate mo muna yung sarili mo, magpahinga ka, ipahinga mo yung puso mo, princess, na improve mo yung sarili mo, na hindi ka maging over-controlling, hindi ka mag-overpower sa mga tao sa paligid mo. Maganda rin na evaluate mo hindi lang yung relasyon mo doon sa boyfriend mo, kung hindi yung relasyon mo sa mga tao sa paligid mo. Maganda rin yung magtanong-tanong ka, Nay, ganito ba ako? Nay, ganyan ba ako? O kung ano yung pinaka parang maraming sagot, o di best friend, alam mo na yung dapat mo baguhin, 'di ba? Maganda if you will change for the better. Kasi 'di ba, alam niyo yung sa prayer na hindi natin mababago yung tao sa paligid natin, pero yung sarili natin kaya nating baguhin, 'di ba? We will adjust para sa ikabubuti natin at ng paligid natin, hindi dahil hiniling ng isang tao na ganito ganyan. Kasi pag galing lang sa ibang tao na ayoko na ganito, dapat ganyan ka, mapapagod ka kasi hindi ka naman ganoon. Pero kung nagbago ka dahil mismo sa sarili mo, ginusto mo na magbago, yun, best friend. Kaya evaluate mo yung sarili mo, hayaan mo na siya. Kung manloloko siya, hindi naman ikaw makakapagbabago dyan, best friend. Kung nag-decide siya na ayaw niya naman loko, yun. Pero kung ipipilit mo na, huwag ka naman loko, ikaw talaga lagi mo ako sinasaktan, ganito, ganyan, huwag mo nang isumbat, best friend. Hayaan mo na lang siya, patawarin mo na lang kahit hindi humihingi ng tawad, at hiwalayan mo na. Yun ang pinaka-the best doon. Huwag mo na i-torture yung sarili mo. Marami ng taong nasaktan, huwag ka na dumagdag pa. Okay, best friend, ha? At God bless you and Lord may keep you. And ipag-pray mo lang na unti-unti mabago ang puso mo, na unti-unti habang nagmo-move on ka, mamulat yung mata mo sa tamang tao na dapat mong maging ikaw, at sa tamang tao na dapat mong mahalin, yung taong deserve yung pagmamahal mo, at hindi yung sinasayang ang lahat ng meron ka na tinatapon, best friend. Kasi walang taong dapat na inaaksaya, walang taong dapat na tinatapon, at walang taong dapat na sinasaktan, ha? Ayan, alam ko na nakikinig ka, at alam ko na nakatuto ka. Kaya, best friend, God bless you. At kayang-kaya mo yan. Nandito lang kami mga best friends mo, syempre dito sa IFM, na talagang tutulong sa'yo. And we are looking forward na, though mahirap, alam mo, mahirap talaga mag-move on first 6 months. Tapos, pero pag umabot yan ng taon, kayang-kaya mo yan, ang best friend. Kayang-kaya mo yan. Basta wag kang bibitiw. First 6 months, sobrang hirap-hirap. Lalo na pag totoong mahal na mahal mo siya.
Ay, grabe. Baka nga 1 year, hirap na hirap ka pa rin. Pero alam mo yun, best friend, darating at darating yung araw na isang umaga, wala ka na lang pakialam sa kanya na, ano ba naman yun? Bakit ko ba minahal yun? Nakakainis naman ako. Promise, best friend, ako na nagsasabi sa'yo, maniwala ka. Oo, darating yung napakagandang umaga na yun na pagkagising mo, walang-wala na talaga. Ang galing, ang sarap nun. Tapos, you will live your life na carry bombs na. Kahit mangulit siya sa'yo, ganyan. I don't care. Ganoon. Kasi naka-move forward ka na, naka-move on ka na. You are changed. You are, Princess 2.0. Kaya, desisyon yan, best friend Desisyon sa puso mo, sa isipan mo, na ako si Princess, ayoko na talaga. O, diba? Kahit na, sabihin niya, punta ka sa salamin. Everyday, gawin mo yon everyday, hanggang sa, hindi mo na kailangan i-remind yung sarili mo na, Princess, mag-move on ka. Princess, mag-move on ka. Kaya mo yan, Princess. Hanggang sa dumating ang araw na yan na okay ka na, di mo na kailangan sabihin yun sa sarili mo. O, diba? God bless you, Princess. At alam mo, yung pangyayaring yan sa buhay mo, magiging, magiging hindi yan para sa'yo lang. Kung hindi magiging inspirasyon ng ibang tao sa paligid mo na pag may nakilala ka rin na hindi maka-move on, di ba? Ay, alam mo, ako, dumating din ako sa ganyan, pero tingnan mo naman ako, prinsesang prinsesa. Kasi ganito yung ginawa ko, bla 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 bla. O, sabihin mo kung ano yung ginawa mong pag-move on, di ba? Na nag-decide ako sa sarili ko na ayoko na talaga na ganyan-ganyan. Nakita ko na kawawang-kawawa na ako, kaya naman, bla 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 bla. O, alam mo, after mga 1 year and 3 months, naging okay na ako kasi ganito, ganyan. O, depende kasi sa'yo, best friend, kung paano mo ginawa yun diba? So, share mo at makakapag-inspire ka pa ng maraming tao. O, diba? Yun yung pinakamaganda doon, best friend yung pag-move on mo, gumanda ka na, nakapag-inspire ka pa ng madaming tao. Diba? May tagapalakpak tayo. Kaya naman, Princess, sa'yo, we are looking forward sa pag-move on mo. And God bless you. Yung mga best friend hanggang alauna na tayo ng madaling araw. Kasama mo pa rin ang nag-iisang chinita, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Till as old as time, true as it can be. Just a little change, small to say the least, but a little scared. Neither one prepared. Beauty and the Beast. Ever just the same. Ever a surprise. Ever as deep, and ever
FM ay aking best friend. Luwasak ang mundo, umikot lang sa'yo. Ang buhay kong ito, hindi ko alam. Di alam ang dahilan, bigla na lang iniwan. Wala namang kasalanan. Bakit o bakit ba iniwan mong nag-iisa? Ginawa namang lahat, subalit di pa ba sapat? Nagmamakaawa ang puso kong labis na nasaktan mo. Ngunit kahit pa anong gawin, ika'y mahal pa rin. Nagmamakaawa ang puso kong bigla na lang iniwan mo. Ngunit ika'y mahal pa rin. Magbalik ka sa akin, nagmamakaawa. Nung ako'y iniwan mo, tumigil ang mundo. Parang di ko kayang ituloy ang buhay kong ito. Sabihin mo sa'kin, ano ang dapat kong gawin? Bakit mo iniwan? Wala namang kasalanan. Bakit o bakit ba iniwan mong nag-iisa? Ginawa namang lahat, subalit di pa ba sapat? Nagmamakaawa ang puso kong labis na nasaktan mo. Ngunit kahit pa anong gawin, ika'y mahal pa rin. Nagmamakaawa ang puso kong bigla na lang iniwan mo. Ngunit ika'y mahal pa rin. Pagbalik ka sa akin, nagmamakaawa. Nagmamakaawa ang puso kong labis na nasaktan mo. Ngunit kahit pa anong gawin, ika'y mahal pa rin. Nagmamakaawa ang puso kong bigla na lang iniwan mo. Ngunit ika'y mahal pa rin. Pagbalik ka sa akin, nagmamakaawa. Ika'y mahal pa rin. Magbalik ka sa akin, nagmamakaawa. Ay, 12:34 na. Today's best variety, hit after hit, IFM. On board is KZ Sandala. You can show me the way, give me a sunny day. What does it mean without your love? And if I could travel far
does it mean without your love? If I could travel far, if I could touch the stars, where would I be without your love? And if I ever wander away too far, you come looking for me with open arms. I could forget my home, feel like a rolling stone. But who would I be without your love? And what does it mean without your love? Where would I be? Hawakan mo ang kamay ko nang napakahigpit. Pakinggan mo ang tinig ko. Di mo ba pansin na ikaw at ako? Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Uno sa buhay natin, di ko papansinin. Tadhana, tadhana, ikaw ang aking bituin. Ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo.
ay aking best friend. Here I am at 6 o'clock in the morning, still thinking about you. It's still hard at 6 o'clock in the morning to sleep without you. And I know that it might seem too late for love. All I know, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta find a way, I need you now. Before I lose my mind, I need you Here I am, I'm looking out my window. I'm dreaming about you. Can't let go. At 6 o'clock in the morning, I feel you beside me, and I know that it might seem too late for love, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta find a way, I need you now. Before I lose my mind, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta hear you say, I need you now. Before I lose my mind, I need you now. I need you On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, maraming salamat po sa pagsama sa atin ngayong gabing ito, ngayong umagang ito. Inumaga na tayo pero kasama ko pa rin kayo. I am so happy, I am joyful. Mga best friend, kasi kayo yung kasama ko magdamag. Alam niyo yun, yung bawat gabi, kayo yung kasama ko, yung mahal nyo yung kasama nyo. Kaya naman best friend, maraming salamat po sa ating mga 24 hours drivers. Grabe naman yung 24 hours. Yung mga ating mga night shift drivers, maraming salamat po sa palagiang at pang forever na pagsama sa atin hanggang lagi-lagi hanggang alauna ng madaling araw. Kaya
Oo, at sa mga driver ng bus, minivan, sa lahat po pala ng night shift sa burgeran, sa mga convenient stores, maraming salamat po sa pagsama sa Icon of Fashions. Maraming salamat kasi sinasama nyo kami sa inyong mga pangarap ko. Pangarap agad. At syempre din sa mga medical people natin na dyan sa Arte. Thank you so much for having me. Ang arte, feeling artista. Ayun, maraming salamat mga best friends ha. Uy, sayang naman, hindi kayo nagpaparamdam sa akin. Pero may good news tayo kasi sa 7, alam nyo na, 2 months na dalawang buwan na tayo. Siguro hanggang doon na lang. Ang arte-arte. Uy, mahal na mahal kayo ng KZ Sandalan. Kaya naman, best friend, lagi kayo magparamdam. Dapat, there's a way. Kasi kung gusto nyo, may paraan. Pag ayaw nyo, wala na tayong magagawa. Ang dami nyong dinadahilan. Best friend, bukas i-Icon of Fashions mo na yan. Text mo ko bukas. Call mo ko bukas. Chat mo ko. Ay, hindi pala bukas. Wag bukas. Mamaya na. Gara-gara best friend, ha? Ito po si KZ Sandala na nakasama nyo nga po sa programang Icon of Fashions. Mga best friend, ito sa lahat na nagtatanong kasi naman, lagi nyo ako tinatanong. Ako naman ito, laging sumasagot. Ito po, mga best friend, kasi may mga tao pa rin, may mga best friends pa rin tayo nalilito, nasan si ganito, nasan si ganyan. 5 to 8 a.m. po ang IFM Best Friend Club. Mamaya na yan, alas 5 ng umaga with Ella Lambingera at kabayan niya JJ. 8 to 11 a.m. ay sa umaga with Ella Lambingera yan. 11 to 12 noon, Bullseye with napakagandang KZ Sandalan and Tita Ronnie. 12 to 3 p.m. po, kasama po si Tita Ronnie dyan. 3 to 6 p.m. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. 6 to 9 p.m. ay sa gabi with Dado Cancionero. At 9 to 1 a.m. ang programang inaabangan mo hanggang magdabaga na programang Icon of Fashions with KZ Sandalan. Ano po ang nag-iisa niyang sandalan na sa radyo, Luzon, Visayas, Mindanao, all over the world. KZ Sandalan nagpapaalala, laging umiti para laging maganda at pogi. IFM. Sabay